Maya Paaldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Lizan Morten. Narito na ang malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Pampanga River Rehabilitation, panawagan ni Governor Lilia Pineda. Gagamiting pondo, hiniling sa national government. Kaligtasan at solusyon sa baha, prioridad ng mga lokal na pamahalaan ng Bacolor at Santo Tomas. Anomalya sa mga flood control project, naiimbestigahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Mga mapatutunayang sangkot, pananagutin. Specialty medical services pwedeng i-avail ng mga OFW at pamilya sa OFW Hospital. At VIP customer experience, patuloy na hatid ng Car World sa kanilang 47th anniversary. Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang malawakang audit sa lahat ng flood control project simula noong 2022. Kasunod ito ng kanyang pagtuligsa sa umano'y katiwalian at mababang kalidad ng mga proyekto. Ang detalye sa report ni Raymond Tasoy. Dahil sa malakas na ulang dala ng habagat at sunod-sunod na bagyo nitong nakaraang linggo, maraming infrastruktura ang nasira, partikular sa mga flood control projects ng pamahalaan. Dahil dito, ipinag-utos ni President Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang Fourth State of the Nation Address ang malawakang audit at performance review ng mga naturang proyekto na isinagawa mula ng maupo siya noong 2022. Sinabi ng Pangulo na marami sa mga flood control structures na nakita niya sa kanyang pag-iinspeksyon matapos ang pananalasa ng mga bagyong Krising, Dante at Emong ay mababa ang kalidad, bumagsak o hindi man lamang natapos. Sa lalawigan ng Pampanga, kabi-kabilang proyekto sa baha ang bumigay at nasira, partikular sa mga bayan ng Lubao, Florida Blanca at Quagua. Tinuligsa rin ni Marcos ang umano'y katiwalian sa likod ng mga proyektong ito. Anya, hindi na dapat magkunwari ang mga sangkot dahil alam ng publiko ang modus na ginagamit para pagkakitaan ng pondo ng bayan. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Binanggit din niya ang epekto ng mga ito sa mga pamilyang nasalanta ng baha at sa mga susunod na henerasyong magmamana ng utang dulot ng maling paggamit ng pondo. Bilang tugon, inatasan ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways o DPWH na isumite ang listahan ng lahat ng flood control projects sa bawat rehiyon na sinimulan o natapos sa nakalipas na 3 taon. Ire-review ito ng mga Regional Project Monitoring Committee upang matukoy ang mga palpak, hindi natapos o hindi talaga na ipatupad na proyekto. Binigyang diin niya rin na isa sa publiko ang buong listahan upang mabigyan ng linaw ang publiko at matiyak ang pananagutan sa mga proyekto na may irregularidad. Isa sa publiko natin ang listahang ito. Kaya ang publiko na saksi sa mga proyektong ito ay malayang suriin ang listahan at magbahagi ng kanilang nalalaman para makatulong sa ating investigasyon. At the same time, there will be an audit and performance review regarding these projects to check, to make sure, and to know how your money was spent. Giit pa niya, kailangang malaman ng taong bayan ng buong katotohanan at kailangang may managot sa matinding pinsala at katiwalian. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Kaugnay nito, inihayag ng Pangulo na hindi niya aprobahan ang anumang panukalang General Appropriations Bill para sa 2026 na hindi lubos na naaayon sa National Expenditure Program. Aniya, handa siyang gawin ito kahit pa magresulta ito sa pagkakaroon ng reenacted budget. Hindi ko aaprubahan ang kahit anong budget na hindi alinsunod sa plano ng gobyerno para sa sambayanang Pilipino. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nananawagan si Pampanga Governor Lilian Nanay Pineda sa national government na agarang ipatupad ang komprehensibong rehabilitasyon ng Pampanga River na nagsisilbing pangunahing daluyan ng tubig ulan sa Central Luzon. Kung hindi raw ito matutugunan, mananatiling paulit-ulit ang pagbaha
sa mababang porsyon ng Pampanga at Bulacan. Ang buong detalye hahatid ni Paulo G. Santos. Ang Pampanga River na may habang 261 kilometers ay pumapangalawa sa Cagayan River bilang pinakamahabang ilog sa Luzon. Hindi lamang tubig ulan mula Nueva Ecija, Pampanga at Bulacan ang sinasalo ng ilog, kundi pati na ang agos mula sa bulubundukin ng Sierra Madre. Kung makikita mo ngayon yung sa Arayat, ano na island na hindi na siya halos makasampa dahil makapal na, silted na siya talaga. So, yun ang nagiging delikado ngayon. So, kung yan, i-desilt mo, dredge mo, hanggang dun sa bunganga ng Pampanga Bay na nandun ang Masasnol, Makabebe, kasi ano ngayon ang mga critical na yun, San Simon, Apalit, Makabebe, Masantol, San Luis, pati Candaba. So, simple lang talaga ang hinihiling ko. Hindi ako ininyero, pero para sa akin, talagang yun ang solusyon. Isa sa mga binabantayang lugar ang flood control structure sa barangay Candating Bayan ng Arayat. Matatanda ang ilang beses nang bumigay ang bakod na yari sa bakal o sheet pile bago pa man ang pananalasa ng habagat. Nitong August 2024, gumuho na ito dahilan ng matinding pangamba ng mga residenteng nakatira sa gilid ng ilog. Siyempre, kakanong kayo mo rin po sa luling, malapit kayo mo rin po kayo tibag. Anti mo po yung balingin, kadwa ko po kanito. Hello po, Mr. President. Sana po makita niyo po ito, mapanood niyo po itong problema po dito sa barangay namin, ito pong flood control. Sana po maano niyo po yung problema namin, malutas po yung problema namin. Kayo po, inaasahan po namin dito. Sana po mabigyan po ng solusyon ito. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH Pampanga 1st District Engineering Office, sakop pa ng warranty ng kontraktor ang proyekto, kaya agad itong inayos. Pero sa sunod-sunod na malalakas na pag-ulan, muli itong nakitaan ng pagkasira habang ito'y sumasailalim sa rehabilitasyon. Sa pagpupulong ng Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, iginiit ni Governor Lilian Anay Pineda na dapat nang isagawa ang malawakang rehabilitasyon ng buong Pampanga River. Mula sa estratehiyang dredging hanggang sa moderno at epektibong flood control system. Malaking problema. Pag ito hindi nagawa, talagang lalala talaga yung floodings. Kasi nga, bitin Kaya ang tawag ko nga sa kanila, dapat bitin. Bitin yung pondo. Kasi mahaba, halimbawa 2 kilometers, ang gagawin nila, 300 meters lang. Sabi nga ng DOST, parang hanggang hindi mariresolba ang pag-desilt ng Pampanga River, tsaka ng Pampanga Bay, talagang bababa na yung bayan ng Makabebe, tsaka Masantol. So ang nakikita kong paraan doon, yung mahirap, billions ang gagamitin mo sa desilting talaga, billions. Pati yung dike ng Pampanga River, billions din. Kasi nasisira. Nasundan ng CLTV 36 News Team ang inspeksyon ng Pampanga Provincial Engineering Office sa ilang bahagi ng ilog sa Arayat. Napag-alaman na ang current o flow ay hindi umaayon sa aktwal na sukat ng riverbank. Nakita ko dahil nga yung sa pool ng Pampanga River, no, masyadong malakas yung current at dito lahat bumabagsak dito sa Barangay Candating. Kaya nga yung mga nakikita namin problema doon, parang nagkaroon ng isang island na kailangan talagang dredging alisin para hindi sumapol lahat dito sa Barangay Candating yung impact ng lakas ng current ng tubig dito sa aming barangay. Mula taong 2011 hanggang 2025, umabot na sa 1.47 trilyon ang pondo ng gobyerno para sa flood control at mitigation. Ngayong taong 2025, pangalawa naman ang DPWH sa may pinakamalaking budget sa bansa. Mahigit 1 trilyong piso ito, kasunod ng sektor ng edukasyon. Ngunit sa kabila ng napakalaking pondo, nananatili ang tanong ng taong bayan, saan ito napupunta? Kaya naman ang buwelta ng Pangulo. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo nang binulsa nyo lang ang pera. Kaugnay nito, inatasan na ni Presidente Marcos ang DPWH na isumite ang listahan ng lahat ng flood control projects sa bawat rehiyon na sinimulan o natapos sa nakalipas na 3 taon. I-review ito ng mga Regional Project Monitoring Committee upang matukoy ang mga palpak, hindi natapos o hindi talaga naipatupad na proyekto. Binigyang diin rin niya na isa sa publiko ang buong listahan upang mabigyan ng linaw ang publiko at matiyak ang pananagutan sa mga proyekto na may irregularidad. Anya, kailangang may managot sa matinding pinsala at katiwalian. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Habang patuloy ang malaking hamon sa pagbaha, patuloy rin ang panawagan para sa tunay na pangmatagalang solusyon. Matagal na nagiging problema ng mga taga Central Luzon ang taunang mataas na pagbaha. Ngunit ang kanilang hinihiling, long-term solution at gayon na rin ang master plan dito sa mga flood control na ang konsultasyon hanggang sa mga local leader upang hindi mapag-iwanan ang kanilang bayan. Paolo G. Santos, CLTV 36 News. Sa ika-4 na State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., tiniyak niya na libre na ang gamutan, operasyon at mga kailangang gamot para sa mga miyembro ng PhilHealth sa mga pampublikong ospital sa buong bansa. Magbabalita, MC Galang. Malinaw ang mensahe ni President Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang 4th State of the Nation Address o SONA. Lahat ng PhilHealth members ay may garantisadong libreng serbisyo sa mga pampublikong ospital gaya ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa Pampanga. Lahat po tayo ay miyembro ng PhilHealth. Pinataas at pinaganda na rin natin ang mga benepisyo, lalo na para sa mga karamdaman na laganap dito sa ating bansa. Pinatotohanan naman ito ng ilang mga kabalen na may pamilyang kasulukuyang naka-admit sa naturang ospital. Wala namang babayaran dahil sa PhilHealth. Pagamat may ilang puna sa serbisyo ng JBL-MGH, marami ang nagsasabing mas mabilis na ang proseso ng admission ngayon kumpara dati. Kasi po yung asawa ko po na naoperahan, okay naman, gumaling naman po siya, na operahan siya ng maayos, na tsaka yung mga serbisyo nila talagang aanuhin kanila, aasikasuhin. Minsan okay, minsan hindi. Pero para sa akin, okay naman, pero inaanap ko yung mga yung syempre gusto ko yung mababait sila, gano'n. Concern sa pasyente. Oo, sa mga pasyente. Matatanda ang binanggit ng Pangulo na sa loob ng 3 taon ng kanyang panunungkulan, tinutukan nila ang pagpapalakas ng serbisyong pangkalusugan lalo na sa mga isolated areas. Dito sa atin, mahal magkasakit. Mahal ang gamot. Kulang ang paggamutan. Walang doktor, lalo na sa mga liblib ng mga bayan. Kaya mula nang nagsimula ang administrasyon, ito ang tinutukan natin. Nakapagtayo rin daw sila ng health centers sa iba't ibang lalawigan at dumami rin ang mga pampublikong ospital at specialty center. Sa loob ng 3 taon, pinarami natin ang mga pampublikong ospital at specialty center. Nariyan na rin ang 53 bukas center sa 32 lalawigan sa bansa. Sa dami ng mga naka-admit sa pampublikong ospital gaya ng JBL-MGH, maayos at mabilis naman daw ang kanilang proseso ngayon. Mabilis naman. Wala nang tagal, hindi na katulad dati. Depende din, pero sa ngayon, mabilis. Hindi naman po kami naghintay, hindi kami agad po kaming talagang sinerve na na maayos, talagang inano po sa amin agad na talagang ano yung dapat gawin, sinabi po kaagad sa amin. Samantala, kabilang sa mga pinagtuunan din ng pansin ng Pangulo ang mga mahal na operasyon sa puso at kidney transplant. Aniya, libre na ang mga kinakailangang gamot. Kapag kayo po o ang inyong kapamilya ay may sakit sa puso, huwag po kayong mag-alala.
covered na po sa PhilHealth ang pagpapagamot ninyo para sa atake sa puso, sa open heart surgery, heart valve repair o sa replacement. Libre na rin po pati ang mga kinakailangang mga gamot. Kung kakailanganin man ng kidney transplant, inakyat na natin ang limit hanggang 2,100,000 piso mula sa dating 600,000 piso. At ngayong taon, covered na rin ng PhilHealth ang mga serbisyo at gamot pagkatapos ng operasyon ng kidney transplant. Bukod dito, mayroon ding Cancer Assistance Fund para sa mga pasyenteng may cancer. At may Cancer Assistance Fund po tayo. Pandagdag para sa pagpapagamot ng mga cancer patient natin. Sa huli, sinabi ng Pangulo na sadyang pinagtibay nila ang mga reformang ito upang matiyak na lahat ng Pilipino, mayaman man o mahirap, ay may akses sa dekalidad at abot-kayang serbisyong medikal. MC Galang, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, parehong apektado ng pagbaha ang mga bayan ng Santo Tomas at Bacolor, Pampanga. Kaya naman kapwa nais ng dalawang lokal na pamahalaan na magkaroon ng solusyon upang maibsan ang problemang ito. Kaugnay niyan, usap-usapan ngayon ang check gate sa Santo Tomas Menalen Tail Dike. Permanente kasi itong isinara dahilan upang maimbak lalo ang tubig sa dike na bahagi ng Bacolor. At sakali namang buksan ito, mga taga Santo Tomas naman ang apektado. Para sa buong detalye, narito ang report ni Ashley Punzalan. Libo-libong kabahayan at individual ang apektado ng malawakang pagbaha sa Pampanga dahil sa bagsik ng habagat na pinalakas palalo ng mga nagdaang bagyo nitong nakaraang linggo. Sa kabila ng mga flood control infrastructure sa lalawigan, hindi pa rin ito naging sapat upang pigilan ang pinsalang idinulot ng mga kalamidad. Sa bayan ng Bacolor, lubos na napinsala ang mga kabalin sa NHA Barangay Tinajero. Umabot sa ikalawang palapag ng mga bahay ang tubig baha, dahilan para lumikas ang maraming pamilya. Hanggang ngayong Martes, July 29, nananatili pa rin sila sa mga evacuation center. Konektado sa lugar ang Barangay Mesalipit at Cabalantian, Bacolor sa Santo Tomas Menalen Tail Dike, isang flood control project na tinaguri ang Final Line of Defense laban sa malawakang pagbaha ng mga mabababang bayan kagaya ng Santo Tomas at Menalin. Nitong Lunes, July 28, nagtungo si Bacolor Mayor Eduardo D. Mandato sa Santo Tomas check gate. Sa isang live video sa social media, sinabi ng alkalde na naalarma siya nang makitang permanente umanong isinara ang check gate na daluyan sana ng tubig mula sa Bacolor papunta sa Santo Tomas dahil nakatanggal na rin ang mga makinaryang nagkokontrol dito. Dahil dito, nanawagan si Datu sa Department of Public Works and Highways o DPWH, gayon din sa Santo Tomas LGU na buksan kahit kaunti ang gate upang makalabas unti-unti ang tubig mula sa Bacolor. Ang purpose ng national government nilabas ang tubig, ginawa po, checking, nasita rin nila, tinanggal yung mga chain block, tinanggal yung drive, para hindi na mabuksan. Nakita po nyo yan? It's all water. Tapos yung tributaries na yan, wala siyang tubig. Ikinabahala naman ito ng mga taga Santo Tomas. Ayon sa kanila, kapag binuksan ng check gate, lalo lamang malulubog sa baha ang kanilang bayan, na hanggang ngayon ay lubog pa rin sa tubig. Sa panig ng Santo Tomas, ipaniliwanag ni Mayor John Sambo na siya mismo ang nag-request ng pagkakabit ng check gate noong 2017 kay dating 4th District Congressman Rimpi Bondoc upang makontrol ang daloy ng tubig tuwing may kalamidad. Dagdag niya, patuloy na nagtatalaga ang LGU ng pondo para sa pumping stations at pagpapagawa ng karagdagang dike dahil top priority raw nila ang kaligtasan ng mga Tomasian. Kaya pinili raw nilang isara muna ang check gate.
Lahat po ng tubig namin sa loob ng Santo Tomas, ginagastusan po namin. Pinapump out po namin papunta sa malaking ilog. Dahil nga ho, hindi na kami makaasa sa natural flow of water going Manila Bay. Imbes na lumabas po ang tubig namin, pumapasok pa ang tubig ng Manila Bay papunta sa amin. Gayunpaman, bubuksan naman daw ng LGU ang gate kung bumaba na ang tubig baha sa kanilang bayan. Dagdag ni Sambo, personal pa umano siyang tutulong sa pagbukas ng check gate kapag humupa na ang baha. Pero sa ngayon, intindihin daw muna sana ang sitwasyon ng kanilang bayan. Tingnan nyo rin ho ang sitwasyon namin. Hindi naman ho itong baha na ang bayan namin, tapos dadaan na naman ang tubig na yan sa 4 na barangay. Itong panahon na to, wag muna ho nating buksan yan. Pare-pareho tayong may tubig. Makakaasa ho kayo, pag wala ng baha sa aming bayang Santo Tomas, ilalabas ho natin yan ng unti-unti. Tutulong po ako. Nilinaw naman ni Mayor Datu na hindi niya hiniling na buksan ng buo ang check gate. Nais lang daw niya na bahagya itong mabuksan para unti-unting makalabas ang tubig mula Bacolor. Dahil kung mananatiling sarado ang gate, posibleng tumaas ang volume ng tubig sa Bacolor side na maaaring magdulot ng matinding pressure at tuluyang makasira sa dike. Concerned din siya sa mga tumasyad dahil kapag nangyari ito, mas matinding pagbaha ang mararanasan nila, lalo na ng Santo Tomas. Gusto namin lahat ma-save natin, kahit sila. Hindi natin pangarap bahain yan. Ba't natin pamangarapin yan? Eh, magkakaibigan tayo at magkakapatid tayo. Hindi po namin gagawin sa inyo yon. At never namin gagawin. Wala po sa pangarap namin yan. Kaya kami nandun para ipakita naman ang sitwasyon ng nangyayari dito sa ating bayan. At talagang ang taas namin, 10 feet ang taas namin tubig sa kanila. Dagdag pa niya, hindi niya nais magkaroon ng alitan sa pagitan ng dalawang LGU. Bagkus sangad niyang magkaroon ng bukas at maayos na komunikasyon upang mapag-usapan ang pinakamainam na solusyon sa issue. Wala po tayong away. Ano? Magkakapatid po tayo, wala tayong away. Huwag kayong mag-isip ng masama sa amin. Hindi namin gagawin yon. At siyempre, pangarap din po namin na safety din kayo kapareho namin. Kaya ito, ginagawa natin na paraan para mag-usap kung ano talaga magandang gawin sa bawat isa sa atin. Samantala, nananatiling nasa ilalim ng state of calamity ang buong Pampanga. Tiniyak ng mga kinauukulan na tuloy-tuloy ang pagtutok at pagbibigay ng ayuda sa mga apektadong bayan upang makabangon agad mula sa pinsalang iniwan ng kalamidad. Lubog man sa baha, hindi lulubog ang pag-asa dahil sa panahon ng sakuna, higit na kailangan ang pagtutulungan at pagkakaisa ng bawat Kapampangan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Taong 2022 nang formal na maging operational ang OFW Hospital sa Sindalan City of San Fernando, Pampanga. Layo nitong magbigay ng mga serbisyong medikal para sa kalusugan ng mga itinuturing na modern-day heroes. Matapos maging underutilized, mas pinaganda at mas pinarami na ang mga serbisyo at programa na maaaring ma-avail ng mga OFWs at ng kanilang pamilya. Narito ang report. Maraming mga Pilipino ang pinipiling makipagsapalaran sa ibang bansa para sa pagkahangad ng mas magandang buhay. Kahit mahirap, malungkot at nakakapagod, hindi ito iniinda ng mga Overseas Filipino Workers o OFWs, basta para sa kanilang pamilya. Kaya naman ang Department of Migrant Workers o DMW, patuloy ang pagpapalakas ng kanilang mga serbisyo at programa para sa mga itinuturing na modern-day heroes. Ngayong Huwebes, July 31, ipinresenta ng OFW Hospital sa pangunguna ng DMW ang kanilang mga mahalagang development matapos maging underutilized ang pasilidad sa loob ng matagal na panahon. Patuloy po tayong nagtatrabaho kasama po ng DMW na makumpleto po yung mga serbisyong medikal na binibigay po natin sa ating mga OFWs at sa kanila pong mga mahal sa buhay. Lang po para sa mga adult patients ang ating OFW hospital, pati po sa kanilang mga anak ay open din po ang ating ospital. Masayang ibinalita ng kagawaran
ang mga bagong makinarya at serbisyong medikal ng ospital na maaari ng mapakinabangan ng maraming OFWs. Kabilang narito ang digital radiography and fluoroscopy, chemistry analyzer, aqua electrolytes analyzer, complete pulmonary function test, cardiopulmonary exercise test, at marami pang iba. Magkakaroon na rin umano ng HbA1c ang ospital, isang makinaryang ginagamit sa lab testing na tumutukoy sa pagkontrol ng sugar level ng pasyente. Bukod dito, kompleto rin umano ang mga espesyalista sa ospital, kagaya ng cardiologist, nephrologist, urologist, neurologist, OB-GYN, ophthalmologist at marami pang iba. Isa si Benito Dizon, 70 years old, sa mga qualified beneficiaries na nakatanggap na ng serbisyong medikal mula sa ospital. Nitong July 19 lamang ay naoperahan umano si Tatay Benito dahil sa bato sa kanyang gallbladder. Ayon sa kanya, mabilis lang umano ang naging proseso ng kanyang pagpapagamot. Bukod dito, namangha rin umano siya sa makabagong teknolohiya na ginamit ng ospital sa kanyang operasyon. Bagamat ang anak niya umano ang OFW, lubos siyang nagpapasalamat sa ginhawang naibigay ng ospital sa kanya. Wala nung nag-umpisa ito, check up na laboratory, ganyan. Sa private, yun nga, package dilata ngayon, 130. Kaya less yung PhilHealth, mga 80 pang babayaran. Dito wala kaming binayaran. Kaya napakaganda. Laging pasasalamat sa OFW. Samantala, as of June 2025, nasa 53,101 ng mga benepisyaryo ang tumanggap na ng iba't ibang serbisyong medikal mula sa pagamutan. 24% ang itinaas nito kaysa sa 42,808 na pasyente ng ospital noong 2024. At lahat ng ito ay wala umunong binayad na kahit anong halaga dahil sa zero billing policy ng OFW Hospital para sa mga qualified beneficiaries nito. Wala talagang binabayaran kahit isang kusing. So we've never had that difficulty nor challenge here at the OFW Hospital since day one. Para sa mga nais mag-avail ng serbisyo mula dito, maaaring bisitahin ang website ng ospital sa www.ofwhospital.info. Para sa iba pang impormasyon ukol sa qualifications at requirements para maging kwalipikado sa mga serbisyo. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. 3 bayan sa Aurora ang nakatanggap ng mga bagong fiberglass plastic reinforced na bangka at iba pang kagamitang pampangisdaan mula sa BFAR Central Luzon. Layunin ng proyekto na palakasin ang hanap buhay ng mga mangingisda at isulong silang makapangisda sa mga mas malawak na karagatan. Narito ang report. Halos 3 dekada nang nangingisda ang residente ng Kasiguran Aurora na si Jose Avila. Sa tagal ng kanyang karanasan sa dagat, hindi na nakagugulat na siya ngayon ang pinuno ng isang Fisherfolk Association na patuloy na bumabaybay sa karagatan ng kanilang bayan. Mapalad ang kanilang grupo na mapili ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR bilang benepisyaryo ng ikalimang 62-footer fiberglass reinforced plastic boats sa buong Central Luzon. May kasama itong 6 na pakura o mas maliliit na bangka na may 9 horsepower engine kada isa at 3 toneladang kapasidad, sapat para sa mga high-value species tulad ng tuna at tanige mula sa mas malalalim na bahagi ng karagatan o ang tinatawag na commercial waters. Mas matibay at mas malawak ang paglalayagan na katubigan. Ilan lamang yan sa mga benepisyo ng 62-footer fiberglass boat na handog ng BFAR Central Luzon para sa mga mangingisda ng Dinalungan, Kasiguran at Dilasag dito sa lalawigan ng Aurora. Layon ng ahensya, mawala ang kompetisyon sa municipal waters ng lalawigan at mabilis na makaalpas ang mga mangingisda mula sa kahirapan.
Hindi tulad ng karaniwang bangka sa municipal waters, ang 62-footer ay may disenyong kayang tumagal sa alon at bumalanse sa mas masungit na lagay ng panahon. Malaki pong pinagkaiba. Yung una kasi, ang ginagamit namin ay dito lang sa municipal water. Yung sa ngayon, commercial fishing, kung pag nailaot na namin, medyo maganda ng ang mahuling isda namin yan, yung mga malalaki na medyo marami-rami na rin. Ang mga pakura naman ay makatutulong daw upang mas lumawak pa ang fishing area na maabot ng bangkang ito ayon sa Regional Director ng BFAR Central Luzon na si Wilfredo Cruz. Ito yung mga fishing catching vessel at ito namang mother boat, ito yung dito natin, nandito yung mga fish hold, yung mga nahuhuli nila. Pag nakahuli sila ng tunang malaki, dito nila ilalagay at may mga bodega po ito, yung fish hold na merong mga yelo na yan. Nasa awarding activity rin ng National Director ng BFAR na si Elizer Salilig upang magbigay inspirasyon at paalala sa mga mangingisda ng Aurora hinggil sa responsableng pangingisda. Kasama si Cruz, kapwa nila binigyang diin ang kahalagahan ng pag-angat ng kabuhayan ng mga mangingisda sa tulong ng sustainable at makabagong kagamitang pangisdaan na ipinamahagi sa nasa 280 na mangingisda. Talagang mag-expect po tayo na makahuli po sila ng malalaking mga high value species like sa mga tuna. Kasi pag nandoon po sila sa laot, sa mga more than 15 kilometers, nandoon naman yung ating mga malalaking isda sa karagatan. Kasi minsan, lalo na itong Binamarize, na-identified po natin sa tuna highway sa Region 3. Kabilang pa sa pamamahagi ang 5 pang unit ng 30-footer fiberglass reinforced plastic boats, mga marine engine, payaw, spear gun, gill nets at iba pang gamit na makatutulong sa pang-araw-araw nilang hanap buhay sa dagat. Sa tulong ng mga makabagong teknolohiya, mas ligtas at epesyente na ang pangingisda para sa mga taga-Aurora. Tapos kanila talagang aalagaan namin lahat yan. Yan ang pakiusap ko sa nila, lagi ko silang mini-meeting yan ay alagaan nga namin na para di masira. Paalala ng BFAR, kahit pa may sapat na kagamitan ng mga mangingisda, higit na mahalaga ang wastong paggamit ng mga ito upang matiyak na magtatagal ang benepisyo ng mga naturang proyekto. Lizan Morten, CLTV 36 News. Isang gabi ng pagkilala ang idinao sa Santa Ana, Pampanga sa kanilang kauna-unahang Most Outstanding Pimpeños Award, kung saan pinarangalan ng mga individual na nagpakita ng galing, dedikasyon at mahalagang ambag sa kani-kanilang industriya at larangan. Alamin kung sino-sino ang mga binigyan ng parangal sa report na ito. Sa isang gabing puno ng parangal, kwento ng tagumpay at serbisyo, sumentro ang kauna-unahang Most Outstanding Pimpeño Awards ng Bayan ng Santa Ana sa Pampanga. Sa okasyong ito, 10 natatanging personalidad ang pinarangalan dahil sa naging kontribusyon at ipinakita nilang kahusayan sa iba't ibang larangan gaya ng sports, sining, edukasyon, public service at medisina. Kabilang sa mga tumanggap ng parangal, sina Michael Angelo Miranda para sa larangan ng sports, Reverend Father Ronnie Cao at aktor na si Alan Dizon para sa sining at panitikan, Elvira Chan para sa negosyo, at si Cecilia Canlas para naman sa government service. Ginawaran din sina Dr. Elita Flor Umali para sa kanyang naging kontribusyon sa sektor ng edukasyon, Carmen Cordova sa agrikultura at kalikasan, Dr. Gerardo Legaspi sa medisina, Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto para sa religion, at si Attorney Oscar Rodriguez para sa naging makabuluhang ambag niya sa public service. Si Attorney Rodriguez ang dating kinatawan ng 3 distrito ng Pampanga sa loob ng 3 termino. Naging alkalde rin siya ng siyudad San Fernando at naging kaisa sa paglaban sa diktadorya ni nooy Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Sa kanyang acceptance speech, kwento niya ang kanyang mga karanasan, mga banta sa kanyang buhay at kung paano niya nalampasan ang lahat ng ito. Binalikan din ng Matenakang Kapampangan ang mga parangal na kanyang tinanggap. At bilang Most Outstanding Pimpeño Awardee for Public Service, lubos ang pasasalamat ni Kong Oka sa kanyang mga kabalen. Natanggapan kay itang filosofiya o ramano na kayang sarili mong lugal, na kaya appreciate in kaya kang gawa pero kaya nga aliwan lugal, saluduan na ka,
praise the etc. Pero ngayon, ako manuwala ka nito. Uling enimbengi, ikit ko, metong ko, karindirinan yung dita ka recognition. Kaya to adhere to the proposition that life is not defined by money. Life must be defined by what you can offer as legacies to our people. Life must have character, values, principles na eya sa gabaling kasakitan. Life should not be defined by our present situation or the present circumstances. We can dream. Ayon kay Mike Castaneda, Provincial Tourism Officer, inspirasyon ng Most Outstanding Pimpeño Awards higit lalo para sa mga taga Santa Ana. Na ulimpong masanting ing makanining pamikatagon bang adi din ang tala pong maya pa oras deng makapag-contribute kay ikasulong na po ning Balen Santa Ana. Para naman sa Municipal Consultant ng Tourism Council na si Rodel Lumbang, The Tourism Council of Santa Ana will not stop searching for the best. Dakal pong achievers kening Balen mi, bistaman po malatiya mo pong Balen, marakalya po achievers. samantala, may mensahe ang iba pang tumanggap ng pagkilala sa bumubuo ng MOPA 2025 at iba pang pimpenyo. Maraming salamat sa aming mga lahat ng mga taga Santa Ana na sumusuporta sa akin. Hindi lang sa Pampanga, sana sa buong Pilipinas makilala yung Santa Ana para mas maging proud yung mga taga dito. Matagal ko na rin parang hinahangad na ma-award kasi matagal na rin ako sa PBA. Siyempre, papasalamat muna tayo kay Mayor Dinan Labong sa mga nanunungkulan dito sa Santa Ana. Siyempre, sa family ko na lagi nakasuporta sa akin. Yun lang. Maraming salamat. Ready, ito naman po mapagbaragol na eh. Ito naman mayabang. Pero, deti rin kaya kataang piban dyan, sana po, ati mo ay sinabi ni Meto nga magsalita ka rin, these are our treasures, and a treasure is the light. Sala, sapat na maging sala ta, mga makasalo na katamo. Tingyaw to, kanita rin anak at tutukay kay katang generasyon, ay intukyanda luwang dalundom. Doon ang sala, kapapanlob, simpleng pamibiyebe, lugod ka ring pakakalulo. Meto nga maragulabagi ang dapat tamong kakalingwan ng kaya katang penibatan. Anya saking karagulabagi ing kultura, ing arting Kapampangan Culture and Arts, mangintulid tayong pakamalan at etaya pabustang malumpawi, lalo ning amanong siswan, Kapampangan tamo, nya mangintulid tamong mga Pampangan. ginanap ang awards night sa Convention Center Municipal Complex nitong Huwebes, July 24. Tinuluhan ito ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Santa Ana at iba pang panauhin mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Ikinatuwa naman ni Mayor Dinan Labong ang successful na kaganapan at inaabangan na rin niya ang susunod na Most Outstanding Pimpeño Awards. Aliwa mo itang makapambiyalang inspirasyon, aliwa mo itang may kilala na bilang anak na ning Balen, na talagang dangal. At magpakit na anumang kakayandang talagang higit pa ka rin mapilan. At dakal na pa rin anak na ning Santana, maraming ipakit siguro kaya tutiking mamiya kami parangal pasibayo. Kasama si Raymond Tasoy, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Kinoronahan na ang bagong Mutyaning Santa Ana 2025 sa patimpalak na dinaluhan ng 14 na kandidata nitong Biyernes, July 26 sa Santa Ana Convention Center. Tampok sa kompetisyon ng ganda, talino at talento ng mga kalahok na bahagi ng kapistahan ni Apong Santa Ana. Magbabalita, Bryce Oracion.
Binigyang buhay ng 14 candidates ng Mutya ng Santa Ana ang pagdiriwang ng kanilang pista dahil sa natatanging husay na ipinamalas nila sa stage. Hindi naging hadlang ang masamang panahon sa daan-daang pimpenyo na sumaksi sa tagisan ng ganda, talino at talento ng Mutya candidates na isinagawa sa Santa Ana Convention Center sa Municipal Complex ng Bayan nitong Biyernes, July 25. Kasama ang Mutyaning Santa Ana sa mga fiesta activities na inilatag ng munisipyo sa pangunguna ni Mayor Dinan Labong at ng Fiesta Community. Lahat ng ito ay para daw sa masayang pagdiriwang ng buong Pimpeño community ayon sa alkalde ng bayan na si Dinan Labong. Marimig talagang ibiyak yung memalen, yung masayang kapisan. Lalo na siyempre, nabalingit ka rin takal, kutubo kaya tiking balen, may nipagpuking aliwang balen, at isang magalingkod kayo ni tingkap na rin tao. So, ibiyak ko talagang best na malyaring ang gawami at pasahog ko rin kaya biyak manukulan ko rin kabalen para baka makapag-celebrate kaming masanting. Todo sigawang pamilya at supporters ng mga kandidata sa paglabas ng kani-kaniyang mga pambato. Rumampa ang mga naggagandahang dilag, suot ang kanilang swimwear at nagpabonggahan rin sila sa evening gown segment. Isa sa mga dumalo sa beauty pageant ang anak ng alkalde na si 3rd District Board Member Lucky Labong. Sa kanyang obserbasyon, masasabi raw na pinaghandaan ng mabuti ng mga kandidata ang kompetisyon. Actually, nandin, Albert Talangan from the kareng-karelang talent, swimwear, and kareng-karelang question and answers. At sigurado magkasakit na rin kaya katamo judges ngayon bengi kung yung pilihan tamo ating dyan tamong corona kay Mutya ng Santa Ana 2025. At yung preparation da biro yung panining competition panining Mutya ng Santa Ana yung preparation da at syempre yung suportada de karelang pengari at de karelang kabarangay at bawat kandidata ngayon Binigyang pugay naman ni Vice Mayor Oday Nakpil ang kanyang mga kababayan na nakilahok sa Mutyaning Santa Ana. Paano mo makanya Mutyaning ka Santa Ana or whatever beauty pageant is. Aliway ang klaseng contest yan. Pabiro-biro, na mo kaluparetang you show a certain talent. But this one requires talagang courage at confidence. Nga sabi ko, mga lagula rin tao sa Tana. And I've heard them. They're very smart. They're very confident. Ngayon, congratulate ko nongan. Whether they get the title or not, what is important is they were able to show themselves, expose their beauty and their talent, and their intelligence, which embodies a true Pimpeño. Samantala, matapos ang masiglang paligsahan, tinanghal na ang mga pinakamahuhusay na kandidata. Napiling 4th runner-up si Rio Pangan ng San Pablo, 3rd runner-up naman mula sa San Roque si Joyce Giao, at ang pambato ng San Nicolas na si Lara Dominic Maniago ang 2nd runner-up. Si Erica Ronquillo ng Santa Maria ang 1st runner-up, at ang nagwaging Mutyaning Santa Ana, si Janria Luis Musni ng Barangay San Agustin. Sa pagtatapos ng programa, nag-iwan ng mensahe si Mayor Labong sa kanyang mga kababayan sa masaya at makahulugang paggunita ng kanilang kapistahan sa Santa Ana. Payabot po yung masayang kapiestan na rin ka na kabalayan at lamig aga na ka, bistat maning kalamidad. Bisa segmentong kami na magsaya kami just because of the celebration na papong Apo Santana, buriming ipakit kaya ting balen, na nano maning uruso, nano man datang kalamidad, buriming sundo yung selebrasyon, kaya kami ang plano. Bisat man di takmo yung panahon na ginugol mi kaya preparation, pero still, very successful nga rin yung ganang akakit mi, talo pa rin akakit tamang yan nakal na rin talagang taong may isang metong, may pag-participate kaya nga ano man kaya kami gagawa ng activities. So kalupanapin, after this, by next week, inamang lingguran mi, rita may nga salanta, lalo na rita talagang
dinanas sa medyo masahit bagya, so ilang buriming at tabayanan. At ilamig aga ka, bestat maning ating kalamidad, tuloy pa mo rin, kaya kaming pami sa segment, kaya tingin balen, baka na ito, akit biyang talagang sumulong, mabilis kaya kaming balen. Kasama si Jody Dizon Mercado, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, isang nakakatawa pero makabuluhang dula ang nagpakilig, nagpaiyak at nagbigay inspirasyon sa mga nanood sa Laos Event Center na dinaluhan ng daan-daang manonood, kabilang na ang ilang bigating personalidad sa lalawigan ng Pampanga. Kung sino-sino sila, alamin sa report ni Danica Gino. Isang nakakamanghang performance na naman ang ipinamalas ng mga Kapampangan Pride performers ng Teatro Kapampangan at Artis Santa Rita sa Laos Event Center nito lamang July 24. Isang makabagbag damdaming kwento ng pananampalataya, tawag ng bukasyon at pagiging totoo sa sarili ang hatid ng Perry the Musical na isinulat at idinirahe ng mga batikang alagad ng sining sa lalawigan na sina Randy Del Rosario at Andy Alves. Sentro ng dula si Perry, isang simpleng binata mula sa Pampanga na piniling tahaki ng landas ng pagpapari. Sa kanyang paglalakbay, kanyang hinarap ang mga duda, pagsubok mula sa pamilya at ang personal na tanong kung sapat ba siya sa panawagan ng Diyos. At dahil ang kwento ay umiikot sa buhay ng isang kapampangang pari, ilan sa mga prominenteng pari sa lalawigan ang personal na dumalo upang masaksihan ang pagtatanghal. And I know yung basic reason dito is to promote priestly vocation, no? Sa pagpapare. But I think hindi lang yung sa pagpapare, kundi ito rin ay isang paanyaya, lalo na sa mga magulang na meron silang tungkulin na akayin at aantabay sa kanilang mga anak upang sa gayon ay yung mga bata, yung kanilang mga anak ay makita nila ang tawag o bukasyon ng Diyos. Bagamat may ilang eksena sa Perry the Musical na may bahid ng komedya, tiniyak ng mga tagapaglikha na ito'y mananatiling may respeto at katanggap-tanggap. Maging si Father Deo Galang, isa sa mga kilalang pari sa Pampanga, ay nagpahayag ng pagsuporta at pagkatuwa sa mas magaan na pagtalakay sa ilang bahagi ng palabas. That will be more even appealing to the young. Minsan yung tinatawanan nila yung mga panahon nila, pati matatanda sa simbahan, and even the realities of our church, no? And this will also make us truthful to what is happening in our church. Isa pa sa naging highlight ng show ay noong ipakilala na ang mga dating cast nito. At isa na nga ang presidente ng MTL Foods na si Maria Teresa P. Laos, na tuwang-tuwa sa naging performance ng mga bagong cast at tagumpay ng show. Speechless, no? Kahit na naranasan na natin yan, pero until now, umiiyak, tumatawa, pero galing, bravo. Magaling na mga talents, no? Alang never-ending talents, and thank you also sa mga old na performance, itong talagang original, no? They prove that they can still sing and dance, no? I'm so happy, I'm overwhelmed. Proud naman si Vice Governor Dennis Pineda sa mga Kapampangan artists na nagbigay buhay sa palabas. Actually, first time ko na ang Artis Santa Rita, pero it's a great show po at pwede natin pagmalaki, lalo-lalo na mga Kapampangan po. Kung kaya naman, labis na ikinatuwa ng direktor na si Andy Alves ang mainit na pagtanggap ng mga manonood sa Perry the Musical. I'm very grateful for all the support. Maraming salamat po to everybody who supported the show. Thank you to Ma'am Tess Laos for allowing us to do the show here at Laos Event Center. Thank you very much for all the support.
and the love. You know, we could feel the love of all the Kapampangans who went here today. Ang Perry the Musical ay patunay na buhay at makapangyarihan pa rin ang sining ng teatro sa Pampanga, lalo na kung ito'y nakaugat sa kultura at pananampalataya ng mga tao. Danica Gino, CLTV 36 News. Sa loob ng halos 5 dekada, isa sa mga naging susi ng tagumpay ng Car World Incorporated ang walang kapantay na serbisyo para sa kanilang mga kliyente. Every customer is a VIP, ika nga. Asahan pa raw na higit pag-iibayuhan ng world-class customer care na hatid ng #1 Mitsubishi dealer kasunod ng kanilang 47th anniversary. Magbabalita, MC Gala. In Car World, we give them no less. No? Sa atin, hindi dapat i-sacrifice yung customer experience. No? In Car World, every customer is a VIP. Hindi katakataka ang tagumpay na tinatamasa ngayon ng nangungunang Mitsubishi dealer sa bansa na Car World Incorporated. Sa loob kasi ng 47 years, naging kilala ang kumpanya dahil sa world-class customer service na handog nito. 1978 nang simulan ni Ginoong Levi P. Laos ang Car World bilang unang kumpanya sa ilalim ng Laos Group of Companies. At mula noon, patuloy ang pagsusumikap ng mga tao sa likod nito para ipagpatuloy ang dekalidad na serbisyo. Yung 47 years ng Car World, no, of course, ang iniisip naming formula dyan would be yung mga values ng mga empleyado, no? Dapat nandun yung hard work, dedication, at saka commitment. Of course, kailangan din yung exceptional customer service. No? Kasama din sa formula, yung ating mga customers na tuloy-tuloy yung kanilang trust, patronage sa Car World. Isang Thanksgiving Mass ang idinaos nitong Thursday, July 31 para sa 47th anniversary ng kumpanya. Bukod sa pasasalamat, nagbalik tanaw din ang iba't ibang individual na naging bahagi ng tagumpay ng Car World. Nandun pa siya noon, no, si Car World along the Riles. Doon siya sa may St. Dominic, sa likod niya is Riles. Kinukwento nga ng ating beloved founder palagi, pag nakikipag-meeting siya, medyo pagdadaan na yung trend, no, as in talagang gagalaw yung office niya, mararamdaman ng mga ka-meeting niya, even mga bisita, mga principals would see na doon. No? Ang kasalukuyang consultant ng Laos Group na si Frank De Jesus, aminado ring malaki ang naging papel ng dedikasyon, sipag at tapat na serbisyo sa tagumpay ng Car World. Very simple lang naman ang para sa amin is formula is really hard work, honesty, and fear of God. I think it's more of the continuity of the customer care service that the officers and staff are doing to all our customers and future customers for that. As we all know, car selling and car business is really very dynamic and very challenging and very competitive for that matter. So you have really keep up to the times of what is the time is needed. So nagsusurvive siya because of perseverance, yung loyalty ng mga tao, pagkakaibigan, lahat yon ay nadadala natin until today and still keep on improving. Marami naman daw dapat abangan ang mga car enthusiast ayon kay Melo Alabado, Mitsubishi Car World VP at Brand Group Head. But ang magandang aabangan, yung ilo-launch na Destinator. Ito yung 7-seater na bagong sasakyan. And the other one will be the van. No? We'll be having a van this year. It can be on the last quarter of 2025. No? And for next year, probably we're looking at the SUV full size. No? Dumalo rin sa event si Paul Laos, President ng Laos Group of Companies, bilang pagkilala sa legasiya ng yumaon nitong ama na si Levi P. Laos. Sa halos 5 dekada ng serbisyo, nananatili ang hangarin ng Car World na maghatid ng excellent customer service hindi lang sa lalawigan kundi maging sa buong bansa. MC Galang, CLTV 36 News. Kung hanap ninyo ay motor na malakas, moderno at ready sa long ride dahil sa comfort na dala nito,
Check out the all-new Harley-Davidson Revolution Max 1250. May 150 horsepower, 1,252cc V-twin engine at liquid-cooled system. Power at performance sa isang makabago at matibay na makina. Hindi na kailangan lumayo pa dahil available ito sa Laos Auto Group. Ready ka na ba? Silipin natin ng iba pang features nito kasama si Miguel Pama ng Harley-Davidson Pampanga. Good day po, ako nga pala si Miguel Victor Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon ay ipapakilala kayo itong isang unit sa Harley-Davidson na ang Sportster S. So dito sa Sportster S, meron itong Revolution Max 1250 or meron itong 1,250cc. Tapos nagpapalamig dito is liquid cooled. Pagdating naman dito sa exhaust niya, huwag po tayong mag-alala kasi meron siyang heat guard kung sakali mang maging issue yung init. So sa wheels naman natin, meron siyang cast iron, harap-likod na merong stock tire na Dunlop Harley-Davidson Series radial na sa harap is 160, 70, 17. Sa likod naman is 180, 70, 16. Pagdating naman sa fork natin is gumagamit siya ng 43mm inverted fork na merong preload at saka rebound adjustability. Sa likod naman, meron tayong monoshock with preload and rebound adjustability. So sa brakes naman natin, gumagamit tayo ng Brembo calipers, harap-likod, and syempre, hindi natin maaalis doon ang ABS for safety. So pagdating naman sa fuel natin, ang tank natin is merong fuel capacity of 11.8 liters with fuel economy na 20 kilometers per liter. Ang seat height naman is 765 mm, pwedeng-pwede sa mga average Filipino riders natin. And then, ground clearance is 103 mm. Pagdating naman sa foot control, naka-forward control siya. Kumbaga, cruiser na cruiser. Pero sports pa rin. So sa mga levers natin, yung sa clutch at saka brake lever is adjustable siya in 5 modes. Then, sa pagdating sa mga ilaw natin, all LED, harap-likod. Then, yung sinasabi natin is yung mga turning signal lights niya, meron siyang maliit na Harley-Davidson logo, which is mag-make pa siya ng mas premium feels. And then, pagdating sa rear view mirror natin, naka-bar end na siya. Dun sa brake reservoir naman natin is branded by Brembo din. Dito sa left-hand switch natin, makikita natin dito yung low beam and high beam, kasama na passing light, cruise control, heated grips, then meron dito yung menu button, home button, then yung mga arrow natin buttons para sa itoggle yung settings. Then dito rin makikita yung signal lights and busina. Pagdating naman sa right hand is nandito mismo yung modes, hazard light, kill switch, then yung ignition switch, then meron din tayo dito makokontrol yung sa cellphone navigation. So pagdating naman sa display natin, gumagamit na ito ng 4-inch TFT display na round. So yung round na yon, mas bagay na bagay siya sa mga classic katulad ng Harley-Davidson. Pagdating naman dito sa tech nitong bike, meron tayong 4 riding mode. Road mode, rain mode, sport mode, and rider mode, kumbaga. Doon natin mako-customize yung bike which is depende sa preference ng rider. Then doon sa tech mismo, meron tayong Bluetooth connectivity and then meron tayong onboard navigation na pwedeng i-connect yung cellphone para kesa sa maglagay pa tayo ng mga cellphone holder, nandito na mismo sa display. Itong Sportster S pala natin ay gumagamit ng belt drive tapos yung shifting niya conventional lang, 1 down, 5 up. Ito po palang Harley-Davidson Sportster S ay nagkakalaga dati na 1,160,000 pero ngayon, nag-markdown tayo ng 966,000 na lang. Then may inclusions tayo which is 3 years free LTO registration, 1 year TPL, Laos Group Care roadside assistance, and 1 year HUG membership with roadside assistance throughout the Philippines. So mga gusto mag-inquire, you can contact me on 0928-550-3859 o kaya mag-visit sa page namin na Harley-Davidson of Pampanga or magpunta dito sa showroom namin located dito sa Harley-Davidson of Pampanga,
Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News, X o dating Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official at sa aming TikTok at CLTV36 Official. Kung nais nyong balikan ng mga programa ng CLTV36, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV36, ako si Lizan Morten. Maraming salamat.